pwede ba pare? Tigilan mo ang girlfriend ko. Si Antonio, boyfriend ng Romana. Hindi ko nga alam kung bakit pinatulan niya yung ugok na yun eh. Eh bakit parang may tono yata ng pagsiselos? Wala akong pakialam kahit magkaroon ng relasyon yung dalawang yan. Si Romana ang mahal ko. Ano? Andito na pala sa Maynila si Romana. Ang ibig sabihin nun, nandito na rin ang mga kasamahan niyang puting sorsa. Sigurado akong alam na ni Elvira na nandito ka na rin ngayon sa Maynila. Kailangan mong matutunang ipagtanggol ang sarili mo. Wala akong pakialam sa mga puting sorcerer. Ang ikinaiinis ko lang, nagkita na naman si Romana at Inigo. Kaya Elvira, magpalabas ka ng halimaw para patayin ulit si Romana. Kung gusto mo talaga mawala si Romana, ikaw ang gagawa nun. Handa ka na ba, Crisanta, para madagdagan ang iyong kaalaman? Handa na ako, Francisco. Palagi ninyong tatandaan na ang lahat ay maaaring ipanggamot sa anumang karamdaman o kulang na bigay ng mga itim na sorcerer. Alam ko na kung bakit biglang nag-iba sa akin si Inigo. Sigurado akong tinuruan ni Elvira si Crisanto para mapaibig niya si Inigo. Saan ang gulo natin? Kailangan ko siya mahabol para malaman ko kung paano mapawalang bisa ang gayuma. Manang! Andiyan mo ba si Elvira? Noong isang araw pa sila umalis, bumalik na sila sa Maynila. Kaya pinagbibili ang bahay na ito eh. Alam niyo ba kung saan namin matatagpuan sa Maynila? Pasensya na, iho. Hindi ko alam eh. Salamat ho. Pare, paano yan? Tumakas na pala si Elvira dito. Hahanapin natin siya. Luluwas din tayo sa Maynila. Ha? Saan? Ang laki ng Maynila! Ellie. Anak, alika, join me. Wala wata si Crisanta. Si Crisanta. Nagsimula na siyang mag-aral para maging isang ganap na itim na sorcerer. Ikaw, kung tinatanggap mo lang sana kung sino ka, edi magkasama sana kayo nag-aaral ngayon. Huwag niyo ako isama sa kalokohan yan, Ma. Ellie, hindi mo maitatatwa sa sarili mo kung ano ka. Hindi mo matatakasan ang pagkatao mo. Lalabas at lalabas pa rin ang natural mo kahit na i-deny mo yon sa sarili mo. Tama na, Ma. Kahit ano pang sabihin niyo, hindi ako tulad sa inyo. Ayoko maging masama katulad niyo. Buti na lang hindi kayo nagkapikunan last night ni Inigo, kuya. Eh, sabihin mo ba naman kasi boyfriend ka ni Romana? Ayos lang yan para tigilan niya si Romana. Tsaka para alam niyang nakabakod ako. Oh, eh ano naman yung reaksyon ni Romana dun? Alam ba niya na binabakuran mo na siya? Hindi ko alam, pero... balak ko magtapat sa kanya soon. So, seryoso ka na talaga sa kanya. Gusto mo pa rin siya maging girlfriend kahit alam mo na nabaliw na siya. Steph, mahal ko si Romana. And I don't really care kung nabaliw pa siya. Pare, pwede ba? Huwag mong kinakausap ang girlfriend ko. Girlfriend mo? Oo, bakit? Bakit ganun? Bakit nasaktan ako sa sinabi ni Antonio na sila ni Romana? Bakit hanggang ngayon, parang hindi ko matanggap yun? Hindi ko maintindihan. Ano ba nangyayari sa akin? Bakit ba ako nagkakaganito? Guro! Ate Romana, wala na ata siya. Baka nakauwi na siya. Mas mabuti pa siguro umuwi na rin tayo. Alam niyo po ba kung paano? Ate Romana, puntahan ko muna inay ko, ah. Bye, Ate Romana. Sige. Buti lang po, nandito pa po kayo. Bakit, Romana? May kailangan ka ba sa akin? Opo. May tatanungin po kasi sana ako eh. Tungkol po dun sa tinanong ng kaklase ko. Paano nga po ba gamutin ng isang taong nagayuma? Ng isang taong napaibig sa iba? Sabihin niyo sa akin, Guro. Anong gagawin ko para maalala ko ni Inigo? Kumusta ang iyong pag-aaral? Masaya, Elvira. Marami akong natutunan ngayong araw na to. Good. Hindi lang iba-ibang uri ng pagkulam ang matututunan mo, Crisanta. Marami pa. Kaya alam ko, darating ang araw, magiging isa kang malakas at makapangyarihang itim na sorcerer. Oh, magpahinga ka na. Bukas ulit para sa iyong mga leksyon. Hindi pa ako pagod. Gusto ko pa matuto. Kung gayon, halika. Ituloy ang leksyon. Isang bagay lang ang maaaring gawin na isang taong nagayuma. Ano po yun? Isang halik, Iha. Isang halik mula sa taong tunay niyang mahal. Ito lang ang makakatulong sa kanya para mawalang bisa ang gayuma. Sige, maiwan na kita, Romana. Salamat po. Isang halik. Halik? Opo. Isang halik lang daw ang makakagamot kay Inigo. Kung totoong ginayuma nga ni Crisanta si Inigo, tama ang guro mo. Halik nga na totoong nagmamahal sa kanyang makakagamot sa kanya. Pero alam mo ba kung saan makikita si Inigo? Hindi ba ako matutulungan ng aking payong? Ng aking saglip? Matutulungan ka lang ng iyong saglip kung alam mo ang lugar na pupuntahan mo. Pero kung hindi, hindi ka rin niya matutulungan. Hindi ko alam kung saan tumutuloy si Inigo dito sa Maynila eh. Hindi ko natanong sa kanya nung nakita ko siya. Pero gagawin ko ang lahat para matuntun ko ulit siya. Kailangan makita ko ulit si Inigo para maalala niya kung sino talaga ako sa buhay niya. Pare, drinks mo. Drink. Salamat. Good. Good. Oh. Pare, tumingin ka sa likod mo. Mayroong mga magagandang girls. Pare, mga walang mukhang kasama eh, oh. Tara, puntaan natin. Uy! Doon nakikinig ka ba? Parang, ano bang hinahanap mo dyan? Parang lilinga-linga ka. Bari, wala akong hinahanap. Sige na. Type mo kayo, no? Mawala ka na. Ay. Bahala ka. Hi, girls. Hi. Gusto kayo dyan? Sana makita ko ulit dito si Romana. Sana bumalik siya ulit dito. Pagsuyong na kulang. Ay, Antonio, salamat, ha? Walang anuman, Ate Elena. Ayan. Sira. Sige, ako na. Ate Elena, si Romana pala. Andiyan ba siya? Pasensya ka na, pero umalis siya kanina. Saan na nagpunta? Hindi ko alam, eh. Wala siyang sinabi. Ganun po ba? Sige po, salamat. Sige. Lang, eh. Good. Pare, sinaswerte ako ngayong gabi. Tol, nag-iimbita sila na dun daw sa kondo nila. Pare, kung ikaw siniswerte ngayon, ako minamalas. Tara, umuwi na tayo. Ano? Tara na. Eh, dyan. Pare, medyo nakainom na ako. Wala akong kasama. Hindi ka na. Ba naman yan, pari? Sige na, tutuloy na kami. Sige na. Sige na. Sana makita ko na dito si Iñigo. Iñigo? Iñigo? Kuya, paano po ako makakakuha ng taxi dito? Sige, ma'am. Kukuha po tayo sa labas. Salamat. Pare, hindi ako makapaniwala sa tanang buhay ko makarating ako ng Maynila. May kilala ka ba dito? Wala. Ha? Paano wala? Saan tayo titira? Bahala na. Anong bahala? Bahala ka! Uwi na lang ako! Wala pala akong pamasahe. Pare! Sama na lang ako sa'yo! Manang, dito po muna tayo. Sandali lang po. Iñigo? Saan ka galing? Bakit ngayon ka lang? Uminom lang kami ng konti ni Ren. Konti lang naman eh. Honey, medyo tipsy na ako ah. Kaya, una na ako doon. Sige. Oops. Aalis ka pala, hindi ka man lang nagsasabi. Alalang-alala tuloy ako na nalaman kung wala ka dito. I'm sorry. Pasensya na. Huwag mo na sanang uulitin to, Iñigo. Sa susunod, kung aalis ka, magsasabi ka sa akin para hindi ako mag-alala sa'yo. Iñigo, sobrang mahal na mahal kita. At ikamamatay ko pag may nangyaring masama sa'yo. O, bakit ka tumigil? Santa, marami kasi akong nainom eh. Kailangan ko lang magpahinga. Alis na po tayo. Iñigo, sobrang mahal na mahal kita. At ikamamatay ko pag may nangyaring masama sa'yo. Romana, dito ka na pala. Saan ka ba nang galing? Alalang-alala ako sa'yo. Tsaka bakit... bakit mugtuya ang mga mata mo? Napuwing lang ako. Romana, hindi ako naniniwala sa'yo. Pinuntahan ko si Inigo. Dahil gusto ko sana siyang bawiin kay Crisanta. Pero hindi ko magawa. Bakit naman hindi mo magawa? Dahil narinig ko kung gaano kamahal ng kapatid ko si Inigo. Akala ko pagkatapos ng lahat ng ginawa sa akin ng kapatid ko, kaya ko nang bawiin si Inigo. Kaya ko nang gawin sa kanya yung pang-aagaw na ginawa niya sa akin. Pero hindi ko kaya. Dahil mahal ko pa rin siya. Mahal ko pa rin siya kahit ginawa niya. Parehas ko silang mahal. Mahal ko nga si Inigo, pero mahal ko pa rin si Crisanta. Naiintindihan kita, Romano. Naniniwala akong hindi mo kayang agawin si Inigo sa kapatid mo. Hirap-hirap magsakripisyo. Kailangan magsakripisyo, Romana. Ang kailangan mo, makalimutan si Inigo. Kaya hayaan mong tulungan kita. Romana, mahal kita. Mahal na rin kita, kaya kung papayag ka, gusto kong tulungan kitang makalimutan mong si Inigo para maging masaya ka uli. Uy, dude! Kape, oh. Pampatanggal lang na amats. Pare, mas mukhang mas matindi pa yata ang kailangan ko sa kape. Wow, ah. So, naman nakakuha yung pag-emote na yan. Kasi pare, kanina nung hinahalikan ko si Crisanta, naalala ko na naman si Romana. Kasama daw kami. Tapos niyayakap-yakap niya ako. At gustong-gusto ko yung yakap niya. Ren, ayoko sanang kimkimin to sa sarili ko, pero utak ko lang yata nagsasabing mahal ko si Crisanta, eh. Pero ang puso ko, ang kaluluwa ko, sinasabi si Romana. Litong-lito yung utak mo. Make up your mind, okay? Sino ba talaga mahal mo? Hindi ko nga rin alam kung bakit ako nagkakaganito rin, eh. Naguguluhan ako kasi magkaibang sinasabi ng isip at puso ko. Pero habang tumatagal, mas marami akong naaalala tungkol sa amin ni Romana. Kaya mas lalo kong napapatunayan sa sarili ko na totoo nga ang sinasabi ninyo na mahal ko nga si Romana. Na minahal ko siya mula noon hanggang ngayon. Meron ako natuklasan rin. Nararamdaman kong mahal ko si Romana. Siya talaga. Kahit hindi dikta sa akin ng utak ko na si Crisanta ang dapat kong mahalin. Siya dapat. Klase din ang problema mo, eh, no, tol? Ang tawag niya sa sakit mo. Para kang baliw, eh. Ngayon ang araw na dapat siya muling mabuhay. Pero bakit hanggang ngayon hindi pa rin siya nagigising? Huwag ka masyadong mainip, Ma'am Elvira. Mahaba pa ang gabi. Ate Elvira! Melina. Nawawala na talaga ng epekto ang gayumang ipinainom mo nun kay Inigo. Ayoko mawala siya sa akin. Ayokong balikan niya si Romana, kaya tulungan mo naman ako. Kung may magagawa lang sana ako, Melina, tutulungan kita. Pero hindi ba sinabi ko na sa'yo ito noon? Hindi mo pwedeng painumin ng gayuma uli si Inigo. Dahil baka ikamatay na ito. Kung ganun, anong gagawin ko? Ano kung mapipigilan ng puso ni Inigo na huwag mahalin at alalahanin si Romana? Hindi mo kayang pigilan ang puso ni Inigo. Tanging isip lang niya ang kaya mong mahawakan. Makontento ka na doon. Hindi. Ayoko. Gusto ko. Hindi lang isip niya, kundi pati puso niya, ako lang ang mahalin. Gusto ko siya maangkin ng buong buo. Kung di mo ko kayang tulungan, hahanap ako ng ibang makakatulong sa akin. Masyado ng hibang kapatid mo. Kinusta niya. Kaya panindigan niya. Ipakita mo sa amin ang iba pang paraan para paibigin ang lalaking nasa puso ni Crisanta. Anong sagot nila sa inyo? Kinalulungkot ko, Crisanta. Wala nang ibang paraan kundi ang gayuma lang na ginawa ni Elvira. Kung ganon, pwede mo ba akong turuan kung paano gumawa ng gayumang yun? Itutuloy mo pa rin kahit alam mong pwedeng ikamatay ni Inigo kapag hindi tumalab ang ikalawang gayumang. Wala akong magagawa, Francisco. Kung hindi ko gagawin to, pwedeng mawala sa akin si Inigo at magbalik siya kay Romana. Kaya mas gugustuhin ko pang mamatay na lang siya kesa makita sila ng kapatid ko masaya. Hindi kaya ginayuma ka ni Crisanta kaya biglang siyang pinili mo at pinagpalit kay Romana? Huwag na huwag mong kakainin o iinumin ang kahit na anong ibigay sa'yo ni Crisanta. Inigo, eto na ang kape mo. Federico, ano nangyari siya? Muntik na akong patayin! Hindi na akong makilala mo, Elvira! Totoo bang mahal mo ako kahit mahal ko si Inigo? Kailangan ko pa bang lumuhod para sagutin niya? Tulungan mo akong kalimutan siya, Antonio. Ayoko na siyang mahalin. Gagawin ko lahat para matutunan mo akong mahalin. Nakuha ko na yung address ni Romana. Paliwanag mo sa akin kung bakit gusto mo siya makausap. Gusto mo malaman ang totoo? Si Romana ang mahal ko at hindi ikaw, Crisanta. Kumanda ka, Romana. Tatapusin kita ngayong gabi.